Hi guys! Okay! How are you? Are you? Kid. I want that. One, two, three, go! Hi guys! Dito, ano? Dito, baby. One, two, three, go! Hi guys! Bye-bye. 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 Hi guys, for today's video, mag-voice over na lang ako. Nagawa lang tayo ng mga rewards for today. So, printed lang to. Usually, gusto ko talagang gumagawa ng yung parang raw, yung parang ako talaga yung gumawa out of cut papers. Pero ngayon, nagprint lang tayo kasi medyo tamad. Shoutout po pala kay Mami Cheche Gahonera. Thank you po sa libreng pagpapaprint at kay Denilyn Domingo sa pagpiprint nito. Yan, so, ito guys, cut-cut lang tayo. Yan, alam ko guys, maraming ideas na pwedeng gamitin para sa ESL rewards para sa kids. Pero sa ngayon, ito muna ang ating nakayanan. Gusto ko lang din i-share sa inyo para kahit pa paano magkaroon naman kayo ng idea. Actually, alam ko may idea na kayo. Pero this is my idea. Gusto ko lang talaga i-share. Yes. Ayan. And actually, it helps talaga kapag may student ka na bata. Di naman boring kapag walang ganyan. Pero mas okay kasi makikita mo sila nangingiti sila kapag binibigyan mo sila ng rewards. And mas nakukuha mo yung attention nila. So, I highly recommend na gawa rin kayo ng reward system nyo. So, maybe something unique. So, usually, we always like see stars, yung mga ganon. Pero though, I have that as well. Ayan, may star ako dyan. I have that as well. Pero, this time, meron tayong mga themes. So, yan. And you can also create stories about that. So, I'll try to film a video using these rewards kapag meron akong student na bata. Yeah, I have my favorite students as well as, they are also my regular students. And they are actually the reason why I created these rewards. Medyo nagsawa na sila doon sa ginagamit kong reward system. So, I tried something new. And usually nakikita nyo naman yung mga smiley na to eh. Nalagyan ko na lang siya ng stick, pero di pa ako makakita ng stick ngayon. And plastic cover. Di pa ako makahanap ng magnet something na ididikit. So, sa ngayon, tape muna tayo. Tapos, yan, plastic cover. Ayan, so I want every reward system na merong theme. Stars! Stars are night. Okay, maanoy sa boses ko. Okay, so this time it's basketball for the boys. Sometimes, pwede rin to sa girls. Depende sa kanila. Tcharan! So, gawin nyo na lang din lively kapag gagamitin nyo siya sa reward system, sa pagtuturo. Yan, hindi ko makita yung lalaki kanina na wala. Ito. Girl na lang muna. Right. And probably, gagamitin ko talaga tong parang envelope. Ano ba tawag dito? Plastic envelope. Para nasa loob yung pinaka-image, yung background. Tapos, kahit i-tape ko siya, hindi masisira yung background. Dito yung likod lang. Pero lalagyan ko rin siya ng cover sa likod para hindi mo na siya masira. Kasi wala pa tayong mabilan. Sarado pa yung ibang stores. Yan. So, palit-palit na lang ng theme using this blue. Hindi ko alam tawag dito guys eh. Basta yung may plastic cover. So, yan. Kada reward system is mayroong theme. Para magagamit nyo din siya. You can create stories about it as well. Malilibang din yung student mo. So,
ayan. By the way guys, old calendar lang yung ginamit ko para pampatigas nung mga printed pictures from bond paper. So this one, ito requested talaga to nung isang regular student ko. Yung soccer something. Yun, favorite niya yata yun. Naglalaro daw siya ng soccer. Ikaw na. Hi guys! Welcome to my vlog! Ikaw nga. Yarap! Alright, and this time guys, alam, nagkukulit lang yung anak ko habang gumagawa ako ng puppet kanina for the props as well. Wala pa tayong mabili ng puppet eh. So, ito. Again, this is used calendar paper and then yung red is from box of Nido. Yan. Ano lang, recycle lang kayo guys. Tran. So guys, pink, ano ba to? Fur ba to? I forgot, pang sapin ko siya sa, sa pictures. Kapag nagpipicture ako dun sa mga lip tint na tinda ko dati. And this one, bulak. And white na medyas. Para sa mata. No! Uy! Saan? Ma, saan? Akin. Yan, just use glue gun as well kung meron. Kung wala naman, pwede ring tahiin. Sinulid. Actually, parang mas okay yung sinulid. And crayam. Huwag kayong maboboard guys ha, sa voice over ko. Medyo gabi na kasi ngayon. Vlogger na tayo. Ngayon ba? Malay mo, payaman na tayo. Payaman sa pag-vlogger. I-edit ko naman to. Okay. Ayan. And pati yung box ng TV Plus. Ginamit ko na. Walang ganong mabilan kasi ng materials ngayon. So, just be resourceful na lang guys. Kaya-kaya naman ng DIY, hindi naman kailangan na magasto sa mga props. So, ito ang old medyas. And kung mapapansin nyo, tanahi ko na din yung what's that? Yung bibig ng puppet. Right. So, there. Actually, guys, mukha siyang lalaki pero pink yung buhok niya. Lalaki siya pero pink yung buhok niya. So, there.
Yan. So, ayan na guys. Medyo malapit na tayo. Mayari-yari. So, cut-cut lang din ang pang-design dun sa... Ano ba to? Bow tie ba tawag dito? Yan. Yung kulay pink. And tsaga-tsaga lang din kayo kasi sobrang magagamit nyo to kapag na-student na kayo. Lalo kung wala naman kayong mga ganong stuffed toys. Pero marami akong stuffed toys. Okay lang din kasi na merong ganyan. Yung na parang nalilibang yung student. Nakakatch mo yung attention niya. So, again, it doesn't have to be expensive. Ayun guys. And so far naman, yung mga kids student ko naman, gusto ko lang i-share sa inyo, mababait naman sila. Though, sometimes talaga is makulit. Normal naman sa bata. So, kailangan nyo talaga silang libangin. At minsan, gusto nila nakikipagkantahan. And also, gusto nila minsan nag-acting-acting kayo. Okay lang naman yun kasi kayo lang naman tsaka yung bata. Tsaka yung parents niya yung makakakita sa inyo. So, ganun lang. Be the best actress as well kapag bata yung student mo. And you will surely enjoy that. Mababait naman yung students dito sa native camp. Ayan. Okay, so medyo kita yung tahi nyo. Ayan o. Halatang improvise lang guys tong puppet natin. So, yung white is again, that's medyas po. And yung pinakapalaman ng mata is cotton. Bulak. Yung ginamit kong buhok is, I forgot kung anong tawag dun. For something. Pinangsasapin ko talaga siya dun sa pinaka-lip tint ko. May brand kasi ako ng lip tint, guys. Pero stop muna yung pagbebenta ko niya sa Shopee. Naka-close muna yung shop ko sa Shopee. Yan. And this one is extra lang naman. So, ginupit ko na siya at kinuha ko para sa buhok. Itong puppet natin. So, yan. Actually, this is almost done. Ano ba yung kulang? Ilong na lang siguro. Ilong. Ayan na guys, almost done. Tcharan! Okay, so medyo may hibla-hibla ng glue. Medyo lilinisin na lang natin yan. Pero, yan, halos yun na yung finished product. At ito yung mga pinaggamitan natin ng mga materials. So, yan, dyan natin kinuha yung mga materials, guys. So, just be resourceful. Anything that... So, that's all for today, guys. So, yun lang. Gusto ko lang talaga i-share sa inyo yung pinagkaabalahan ko ngayong araw na to. Actually, nakadalawang class lang ako ngayon. Yan. Pahinga din pag may time. So, eto nga pala siya. Say hi to them. Hello! Ano, magbabay ka na. Hi! Don't forget to subscribe! See you in my class! Walk a class with me now! Bye! Bye, guys!